A very blessed Thursday evening to each and every one of us. Medyo malat ng konti kanina dahil pabago-bago ang panahon. And I'm really thanking the Lord Jesus. Malamig ang panahon ngayon. It's cool and uh, you know what? I want to drink Milo mamayang konti. Magka uh, mga bandang alas 9 while watching YouTube. Uh, Tingin-tingin uh, lang sa YouTube habang nanonood, nagre-relax, nagmamaylo. No? Maganda kasi ang panahon. Okay. Ito pong kwentong ito ay uh, <clears throat> hindi po ito pangkaraniwan sapagkat ang involved po rito ay ang aming pumanaw na mami no? at ang asawa no? ng aking tito na ngayon po ay uh, naninirahan na sa Estados Unidos. So, ito pong mga pangyayari pong ito ay uh, talaga pong uh, masasabi nating uh, kakatwa sa kanyang nature sapagkat ito po ay hindi basta-basta uh, nakita lang nila eh. Parang ito po ay talagang nagkaroon sila ng connection during that time dito po sa aming bahay uh, sa May palok Manila. okay no Hindi ko pa pangalanan yung street. Pero that very straight, my mom, talagang sinabi niya. Talagang nangilabot po ang daddy ko. nung sabihin niya? Uh, ang mother ko, ayaw niya nakakakita ng na mga ganyan-ganyan. But since, sabi ng ano, baka may third eye or something, maybe. Pero ang sabi ng mom ko, it's not something na parang ano. Mas ano siya sa akin, mas vision. Vision ang nakita ko, sabi niya. So, ito po kasi, buntis siya sa kapatid namin no na bunso so ang mother ko naglib sa kaniyang trabaho at dito uh, nga po sa sampalok Manila diyan po diyan lang po siya nag-stay at ang sabi niya nagbabasa lang siya ng Bible uh, kinakausap ang Lord hanggang natuon siya sa Revelation mayroon mayroon akong mga hindi maintindihan dito sabi niya sa dad ko at uh, alam ko yung iba simboliko, yung iba maselan, you cannot just interpret it like that kaya ganon oo nga umaga yun ha, kung ano sila and then, nung pumasok na ang daddy ko tapos yung mga ibang kamag-anak namin, pumasok na rin sa mga sa mga schools nila and you know what, traba-trabaho uh, sila po ay uh, malis na, at ang natirang doon mother ko, tapos na no tapos, ako, maliit pa ako noon, very young. Nandun pa kami, hindi pa ako nag-aaral. Tapos, yung dalawang yaya ko. Tapos, lola ko. Ngayon, so, yun lang. So, tanghali siya. Siyempre, wala naman po siyang ginagawa. No? Dahil kagampan nga po at malapit na rin po ang kanyang kabuanan. So, gusto yung man niyang mag, ano, pumunta-punta dyan o kung saan-saan man doon, hindi nga po talaga pwede. So, dumungaw lang siya sa bintana. Ha? Dumu dumungaw lang po siya sa bintana at uh, maulan po yata yun eh. Yung kwento niya, maulan. Oo. Maulan yon Pero sabi naman niya, bumili lang siya ng ulam doon sa baba kasi may malapit na bilihan doon ng mga uh, ulam. Tatawid ka rin naman eh, pero kaya naman daw niya. So, yun, yun ang ginawa niya. Tapos, bumalik siya sa bahay. Dumungaw doon siya sa bintana maganda po yung bintana ng yon kasi alam niyo yung mga lumang bigyan po kayo ng gleams no yung yung mga bahay nung araw may may, may bintana di ba tas dudong ako makikita mo yung street makinig pong mabuti ito na po yon heart of the matter sa kanyang pag uh, pagdungaw parang dumating yung vision nakita raw niya isang anyo isang talagang kulay itim na lalaki, tapos may buntot, may hawak na tinidor at may sungay. May idea ba kayo kung ano yon, Sino yon? Pero medyo alanganin po kasi. Kung sasabihin mo si Satanas, maybe. Pero ang tingin namin ngayon, nag-aaral na kami ng Biblia, ito po ay pandaraya sa mother ko dinadaya siya ng Diablo na gusto ng Diablo ipakita siyang ganon ipresent siyang ganon tapos nagsasayaw daw sa street yung Diablo nagulat ang mother ko tapos nung nang hawakan siya ng, kanyang, ng lola ko biglang ah okay na pala tapos kwento niya sa daddy ko naalala ko may buntot may ganito ganyan ganon Mal malit pa ako and then yung tiyahin ko naman oo after ilang years na po ito ano nandun kami sa taas Third floor po itong taas, second floor yung sa, yung sa amin sa baba. Pero may third floor kasi sa taas yung mataas. Pero same location po pag ikaw ay dudungaw. Totoo po yan. Nung kinakausap ko po siya, bigla siyang nagsalita ng malapit na ang wakas. Kanyang ganon hindi natin alam kung kailan, hindi natin alam kung saan. Pero nararamdaman ko, sabi niya sa amin ha, kasama yung mga anak niya, mga pinsan ko, malapit na ang wakas, magaganap na ang kawakasan. Hindi ko alam bakit sa murang edad namin na yun, nasaklaw kami ng mga ganong mga visions. Pero although hindi naman nila napapaliwanag yung mga mangyayari, di ba? Pero malay ko ba, isa akong tatlong taong gulang na bata, no? During that time. Bakit nakakarinig tayo ng mga ganyan? Ibig sabihin ng mga tao noon, talaga may vision na rin sila sa end times. May vision na rin sila sa end times, no? Kaya, itong mga nangyayari pong ito, first and foremost, correction po. Si Satanas po ay napakagwapo, napakagandang lalaki. Hindi po siya may buntot, hindi po siya may sungay. Yung, nag-aral na kami ng Bible, sabi, sabi, sabi ko sa mother ko, dinaya ka ng Diablo. Gusto ng Diablo i-present ng kanyang sariling ganun sa'yo. Ayun. So maraming vision. Both my parents, mom and dad, may mga vision sila. Pero ang maganda sa dad ko, alam niya, yung mga nakikita niya, ito ay mga familiar spirits wherein ginagay nila yung anyo ng mga namatay. Maraming nakikita ang dad ko. Maraming nakikita. At uh, ako naman po na, na lately lang po na naginip ako na parang sa kwarto, tapos nung pag ganun daw, nakita kong ganun, pinakita sa akin ng Lord yung parang malalim na balon. Ayun. Ta pero ang, mas mal ang malinaw na panaginip ko po talaga ay yung, hindi ko po makakalimutan, yung earthquake. ah uh, ako po ay naligo ng gabi. Di ba? Mga 11 na po yun eh. Sobrang init po ng panahon that time. Naligo ako. Eh, syempre, medyo basa pa ang buhok ko. Humiga lang naman ako. Pagod na pagod ako. No? Sa work, ganito gan Nag, humiga lang ako. Hindi ko kalain na mag magnanap ako, makakatulog ako. At nanaginip ko. Oh, bigla ako nanaginip na uh, lumilindol. Tapos ang dad ko doon sa labas, sumisigaw siya. Ang sabi niya, Oh, you know what to do? Kasi nag po kami yan, dad ko eh. Earthquake drill. So, alam na namin, naalala ko, yun ang gagawin ko. So, alam ko na po ako, punta ko doon sa ilalim ng mesa. Doon sa ilalim ng mesa, ang nakita ko, habang nandun, nagtatago raw ako, biglang bumuka ngayon yung ano yung pinagtataguan ko tapos nagising na ako. Lord, salamat nagising ako nakakapangilabot. Itong mga ganito. Pagkatapos na naginip din ako tungkol sa rapture, na naginip din ako tungkol sa third temple, ah uh, yung sa rapture, yung pusa namin daw naging gold. Yung pusa namin na alaga naging gold. Eh, bakit siya naging ginto? Tapos, iba-iba na nangyari. Pumasok ako sa bahay, tapos nakita ko, nakita ko mga nakaputing lalaki, mga suot na mga hudyo nandun sila sa labas ng gate namin. Nandun po sila, tapos sinundan ko silang ganun, tapos ayun na. Parang ang nakikita, ang nakita ko po rito yung umpisa po ng tribulation. Kasi na, nagugulong yung mga tao na parang maraming nawala, par yung mga hudyo nagsisisi raw sila. Doon sa labas ng gate namin. Opo. Then, a following week, one week after Friday din yon Nag-shopping daw kami dito sa Mega Mall. Tapos pagdating namin dito sa bahay, doon na naman sa gate, ano? Oo. Panaginip po ito ah. Doon na naman po sa gate. Pagkatapos, yung gate daw namin, biglang nagbago. Ang takas ng bakod. Nung pumanik ako, nakakita ko yung templo nakatayo. Ba't nagtaganito ang itsura nito? Tapos ang mother ko, sumunod, ang ganda, hindi ba? Ganda, ganda, no? Anya. Nagising na ako. Then, kinunek ko. Lord, sabi ko, ako ay ayaw kong maging mapamahiin o mag magbigay ng mga kung ano-anong kahulugan sa mga bagay-bagay, Panginoon. Pero bakit ako ng mga ganyan, Panginoon? Una, dun sa lindol, pagkatapos nung dream kong yon, that very week, makinig po mabuti, that very week, nagbabala ang pillbox na maaaring maka-experience ang buong Pilipinas ng 8.5 na lindol ilang beses po siyang nag, <coughs> naglabas sa Facebook ng mga paalaala lang po naman. Yung tinatawag nating the big one. Tapos, ang nangyari, makinig mo mabuti, nung nagini pa ako tungkol doon sa templo and all that, doon sa mga third temple, tapos doon sa rapture, ito po yung panahon na sobrang gulo po sa Middle East. So, talagang, itong gusto ko sabihin, <laughs> Do not ignore your dreams. Do not ignore your dreams. Maybe the Lord is saying something to your dream. Pero make sure yung dream mo, makinig pong mabuti, naka, anong tawag dito? Naka-connect sa scripture. Hindi tayo pwedeng lumabas outside the scripture. Tama naman po, Lord. Kung mananaginip ako, ganon. Kaya tignan po ninyo. No, nakita ng mother ko sa pangitain niya si Satanas na nagsayaw. No? maliyon Kasi gusto siyang iligaw ng jablo Gusto ng diablo palabasin na gano'ng itsura niya. Pero ang totoo, satanas, magandang lalaki. Mapanlin lang ang demonyo. So mag-iingat po tayo. Last days na po ngayon. Okay? So ito pong gusto ko pong sabihin. Ang mga tao ngayon, masyado silang excited sa end times. Sometimes marami silang mga sinasabi outside the context ng mga binabasa nila mga talata o mga kabanata sa Biblia. Make sure tama ang eschatology nyo. Okay? Pre-trib rapture po talaga ang totoo. Anytime now, naghihintay na tayo ng rapture because Jesus will get the church. That will be the, the next event. Okay? At ang pinaka -grandest event, second coming of Christ, sa katapusan ng tribulation period. Kasi pag si Jesus dumating na po rito, He will establish His millennial reign, millennial kingdom dito sa Jerusalem at ayan po ang kanya magiging headquarters at maghahari siya sa buong mundo ng isang libong ano, taon. Totoo yan. So, ah, nalalapit na po ang lahat ng ito. Make sure, go back to the Bible at biblical yung mga bagay. tignan niyo yung mga panaginip niyo, biblical ba? Ako sa akin, nagpapasalamat ako, yes. So, nakaano doon. So, lalo kung may ng Panginoon na sabihin dito sa channel na ito na He's coming to get His church. Ang susunod na event, tandaan niyo po, ay the rapture of the church. Malapit na po, malay niyo. Mamayang gabi na. God bless.